Sukat mo, day. Sukat mo, day. Napurol ang gunting ba? Bibitot! Tapos na magluto. Manahi naman daw, manahi. Manahi ang wala ng mata ba? Wala ng mata. Tawa-tawa si Bibitot ba? Panlagay to Bibitot sa ano Bibitot? Panlagay sa mga ikakasalbag. Kinikilabutan talaga ako ba? Kahilab. Ano ba yun? Kahilab. Kahilab ba yun, day? Hindi ko mabasa ba? Kahilab, basahin mo nga. Pang party-party. Yes, party-party. Sa kasal ba? Sa kasal, oh. See? See, look. Look. See? Tapos sasayaw kami ng aring-king-king. Bibitot, pinatatawa mo na naman ako, Bibitot. Buto. Ano sa isa na to? Dahil bakit puti? Doon siguro to sa... Ano sa isa? Doon sa isa, doon hindi talaga to si Timay ba kahit kailan. Ba't na lang siya nagpahiin? Bakit hindi na lang siya nag-ano ng... At pahirapan pa talaga yung... Kahilab TV? Kahilib TV. Nag-love shout out. Thanks for coming. So, tingnan nga kita. Sorry naman. Hindi, kasi malabo ba yung ilong ko ba? Wait lang ha. Bigyan kita ng ano ba? Bigyan kita ng kalson. Hindi pa ako yan nananahi, pero yung mata ko ba? Bigyan kita ng kalson ha. Wait lang. Ikaw ba yung pinuntahan ko ng nag-live? Wait lang ha, kasi malabo ba yung mata ko ba? Ikaw ba yung naka-live? Sorry naman. Wait lang. Asan na yun, Day? Mga kasama niyan, Day. Ayun, Day. Ba't parang may sinto na? Dalawa man, Day. Magkabilaan. Mag-try ka nga muna isa ba? Pangit na. Bakit kasi? Dapat nito, ano yung ano ni Timay? Hindi pa nga ako nag-uumpisa. Nasakit ng mata ko. Binigyan na kita ng kalson. Ito, utak ako. Tingnan mo, Bibitot. Ang gulo mo talaga, Bibitot ba? Wala akong make-up. Wala na talaga ito ba? Labasan na to ng ano ba? Annalisa, mag-ano tayo, may live kasi si Kuya Juni sa ano sa Linggo, sasayaw daw kami. Ito yung gagamitin namin ganyan, oh. Saan na yung ano dai? Paano ginawa mo? Pinupi ko para hindi Pinupain para tastas. Pwede. Hindi dapat pala haba-habaan ko pa to.
Kasi may tupi pa ba? Malalaki yung nagsaserve, di ba? Kagabi nga, di ba? Para to sa mga nagsiserve? Oo. Kala ko pasusuot sa atin to, day. Putik. Gusto mo, Day? Gusto mo rin magsuot ng ganito, Day? Makapal pala ito. Parang hindi man ito nabawasan. Bawasan ba ito? Daldal ako ng daldal bibitot. Hindi pa ako bibitot nakakapagtahi bibitot. Hindi, ano na. Hindi siguro dahil natupiin din to. Hindi ko tinupi. O, ayan na. Patingin nga. lang. O. Parang need ng tupi. Di, ganyan na lang. Para didikit sa damit nila. O. Di dapat dito. Tahi mo pa dito sa gawi dito. Itong ano na to, oh. Para hindi siya magtupi ba? Tama na yun kasi malulukot din yan pag ano. Hindi, para pag sinuot, hindi siya magkukot ba? Dito ba, oh? Kahit sa gitna lang, anuhan mo. Hindi kasi hindi naman na yan makikita. Nahirapan man ako dito, ay. Putik. Pwede ba maupo? Sisi ko yun eh. Mag ano kami ni Diana ba? Ito na yung sayaw-sayaw ba namin ba? Kailan na sasayaw? Yung ano mo, yung, ay. Bakit na ganito to? Tingnan mo na isa-isa. Ano nangyari sa'yo? Nabuhol. Tingnan mo, oh. Hindi siya nagsama ba? Kahaba man naman Maria Josep. Bakit? Parang ano siya. Parang hindi kaya ito bibigay kasi maano eh. Medyo mabigat tong ano eh. Pagkita mo kay June eh. Tignan mo si kay June Sasayaw maganda. kami na. Sasayaw na, oh. Shalalalala. Shalawa. Ganito daw siya. Diba? Ganyan. Shit. Bakit nabubuhol? Ano to yung pang ano sa mga magse-serve ng kape. Ano daw yun? Ano daw yun? Ano yung pakyo?
Ano ba yun? Ano daw yun? Sa ano doon sa isang GC. Pang ano to, pang dance-dance ba? Ay, pang ano to sa mga mag-aano ng kape. Mag-serve ng kape. Tapos sa chocolate, iba naman yung design. Ito naman sa chocolate. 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 Ay, ano ito dalawa? Parang buntot naman yan, Day. Ano ito? Dito? Ano yan? Ano kaya yan? Tapos, Pakita mo kay Jonet. Tingnan mo si Sikoy, oh. Mayroon pa isa pa. Ito daw, sa kape. Sa gawa. Tapos ito naman sa chocolate. chocolate. Yung magsiserve ng chocolate. Dapat isa-isa na lang, lalagyan na lang ng partible. Ba't pinahirapan niya pa yung mga mag-aano nito? Di ba? Partible na lang mo. Lagyan ng partible sa isa. Ewan ko pati may. Sabihin mo nga. Gosh. Ako day nahihirapan. Asa ba sila mo? Makdo nga lamo at kami lamo. Nahihirapan ba tumingin dito sa masakit sa mata ba? Habaan ko pa to ba? Nahirapan kasi ko si Sikoy. Ang ano ng mata ko ba? Nanginginig-nginig yung aking mata. Ingay ni Timay. Sino ang pipiliin ko? Manipis kasi yung ano. Tapos, ang laki ng Sisikoy. Ano lang to Sisikoy ba? Hindi pa pala gumagupit. Meron dyan guys. Ay. Nagawa ka na ba ng itlog ni tatay? Hindi pa. Magawa. Wait lang, Day.
Pasuli. Hmm? Si Pasuli. Mm-hmm. Si Pasuli yan. Nandyan? Oh. Oh. Bakit nandyan? Ay, binabalik ko pa dahil sa plastic? Oh. Saan ka para ba yun? We will eat. Bayana. Yes, that's okay. Diana, just hang. We will eat just a little. Kailan mo ba nasa taas? Wala. Wala man dyan. Pero nandiyan man yung sasakyan. Bakit sinundo ng asawa? Sinundo ng asawa? Baka. Kasi nandiyan man yung sasakyan mo. Parang nagugutom ako. Sino kasama ni Pasula Sinura? Bakit nagpunta yung bata na yun dito? Wala mang...
Ay, ano to? Bakit? Hindi nagsara. Sabihin mo lagi ako'y iyong lahat at hindi pa nandun kundi lahat. Gold talaga, gold. Ha? Gold. Bawit mo ng bintig ko ba? Tataksin kahit na kailanman. Hi, Ninang. Cook first. Just got back from going out. Cook first. Magluluto na muna siya. Sige. Kami naglalaro-laro dito. Namamanidan pa ako ba? Gagamitin to sa kasal ba? Sa kasal.
Bisi-bisihan, bisi-bisihan. Nagdaramdam kahit na kailanman. Ano yan? Good. Godchild, Ping. Inaanak, Ping. Anong gawa mo? Magsasayaw ako ninang magtatahi nito bang panlagay dito, bang panlagay dito. Marami pa ba ito? Kunti na lang. Ayun. Dami. Okay. Dati yung matatanda, nakikita ko pagka nagsusunod, ang lalaki, bakit nilalayo? Hindi excited. Ngayon, ako na din. Bakit ganun? Pagka nilapit mo, lalo hindi mo makita pag nilalayo mo, natatanaw mo, Diyos me, yung matanda na talaga ba? Oh, may pandikit pala to eh. Ano to pandikit? Inaantok ako sa trabaho mo to, Timay. Ano ka talaga sa buhay ko ba talaga ba? Nang lani pang ano to, pang ganyan ba? Pang ganyan, pang ganyan. Ang ganda, no? Gold sa gold. Nasakit tuloy ang ulo ko dito. At nawala na yung sakit ng ulo. Binigyan na naman tayo ng Timay na sa sakit ng ulo ba? Dapat hindi na tayo sinama kagabi. Kaya nga. Wala naman tayo. Ang ano lang ni Timay, nilalamo, makita yung party. Gusto niya lang manood tayo. Puyat lang, nagutom pa. Yeah. Gininaw pa. Dami talaga kagabi. Masarap doon, may katabi ba? Ay. May kayakap-yakap na sa tabi ng swimming pool? Kaso wala man. Wala man. Yakapin mo yung sarili mo. Niyo. Diba? Day, asa na? May laman pa ba? Nagugutom tuloy ako. Nagpuyat lang tayo kagabi. Nang walang ano-anuhan ba tong Timay na to? Naduduling ako sa aking tinatrabaho.
Umalis ba si, ano? Si Sino? Lina? Kasama nga niya ni Pasoli. Saan nagpunta? Pati si Nora. Ewan ko kung saan siya pumunta. Ah, hinahanap ng matanda eh. Akala ko naman, natulog sa taas. Umalis. Pagkatapos kumain. Ay, pagkatapos kumain. Hindi Parang pala kumain. hindi man kumain yung bata na yun. Bago sila kumain. Umalis na. Oo. Parang hinatid ni Nora eh. Si Nora kasi tinatawagan si Jibril. Tawag ng tawag sa akin sila, nakatukin mo si Jibril, katukin mo si Jibril. Eh, hindi ko pinapansin. Wala ka dyan. Tapos pumanik si Nora. Nakita niyo busy ako mag-ayos ng mga damit niya. Bakit kailangan ng kumilina? Oh. Hindi na umili. Siya na nagmaneho. Siya na naghatid. Oo. Nahihilo ba tiyan ko? Paano ko kontrolin ang utak ko? Hmm? Ano yung kontrolin? Hindi ko mag-ingay para hindi halata ba? Nandiyan pa pala. Nandiyan pa nga. Ay naku, 8:30 na. Yung itlog ni tatay. Paglaga nga ng itlog. May yogurt ba doon si tatay dahil sa Meron. kwarto? Bukas magpaano kay Jobber yogurt saka itlog ulit. Konti na lang yung itlog dyan. Kailanman hindi pa nandalin kundi pa habang buhay ay magtatagsin. Gutom. Kumain ako kanina, nagugutom ako. Nakatulog ka ba kagad kagabi? Nakatulog ka kagad? Hindi pa. Masakit na din kasi. Parang mga alas 3 na yata ako nakatulog. Pinatay ko yung cellphone pero buhay pa yung aking kaluluwa.
again. Nananahi ako ng ano ba, yung hindi ko makita talaga yung mga ano ba. Sino yung isa? Yung ilalagay na yun dito o sa ano ba sa ganyan o. Ilalagay sa damit. Hindi ko siya maabasa ba. Maano talaga yung aking Buksan. Hindi ko na mabuksan yung dati kong ano. bakit? Hindi ko na mabuksan yung account ko. Bakit? Inag-out ko. Oh. Kalimutan mo password. Oo. Parang ako nasusuka. Nahihilo ba ako? Walang bilhin pala si Jebril ng tinapay no. Tinapay. Pabili ka o walang tinapay. Tinapay, itlog, yogurt, mustard. Hindi siya nagbili ng mustard. Naghahanap kanina si ano, taba. Sala na ako ng itlog. Itlog ng matanda. Hindi ka nagkain ng kanin? Hindi ka nagkain ng kanin? Ha? Kanin. Ano? Hindi ka nagkain? Bakit? Mamaya. Mamaya, alas 8:30 na. Ano pa, Sule? Ano? When, Mayra? She didn't come. Ha? She didn't come. Did it come? Close. Pasuli. Close the door. Ayun, buksan ko.
Baka pumunta yan dito sa Timay. Makita ang mukha niya dito. Naririnig ko na ang boses. May bukas pa sa iyo. Parang lumabas. Uh, What's your problem? What's up? What's that? What's up? we're busy. I'm busy. Why? You remember yesterday, Oh, Susu gave you like paper bag في inside shoes. This one? yeah. You Inside. check. May ano ba doon? Sapatos? Meron. Sapatos na sila ng kahapon. Nino? Ano. Hindi ko nakita kung ano nasa loob niya. Sapatos na mura. Damit na mura. Panty. Basta. Hindi ba sa Pangulo? Putik. Mga kinalat doon. Pagdaramdam, idahawan mo, sabay ka pa. Ay, buto. Ay, muntik na nalaglag. Maano lang magaan. Styrofoam. Kaya, problema mo. Pinapakuha na madami yung damit daw. Oh, Namin tatlo. andyan. Yun dun sa... Sukat mo nga kung kaya mong isuot. Anong size mo ba? Medyo man to, uniform ko. Medium ka? Oo. Ay, sabagay, kakasya sa kanya. Nagkasya nga sa akin. Sino ba mas malaki sa atin dalawa? Hindi ko alam, te. Ang malaki sa akin suso. Suka. Sukat mo nga. Sukat mo nga. Saan?
Yung, kunin mo nga, Day. Ay, dalhin daw muna. Doon sabi ni madam. Isukat mo nga mura dito. Hayaan mo siya. Isukat mo rin sa isa. Nasaan na? Kunin ni Dayan. Dito ko na magsukat ng makita ko. Sa amin, iba yung amin. Asan si Timay? Na doon sa bahay. Nasa inyo? Tumawid. Nagulat na ako. Hinahanap ko yung nagdodoorbell eh. Biglang sumalpot eh. May pabango ka? Oo, bakit? Mabango? Hindi ano ko pag may pabango ba, nahihilo. Ano Yung ko? bunch? Hindi ako ano sa mga pabango. Ayaw ko ng ano. Gusto ko Ano sariling mo naman amoy. yan, te? Palagay dito. Sa mga sa mga sa mga magsiserve Oo. ng gawa. Ang gawa. Ano kulay? Okay. Piliin mo lahat ba medium yan? Kasi, tinignan mo kasi sinukat mo yan. Dito ka oh. Dito ka maghubad. Magkubad talaga. Oo, para makita Para mo. mo makita, para mo mapit. Kaya, Eh, wala man makakakita sa'yo. Sino matitingin sa'yo? O bakit titingin ba kami? Ako pa nakapanty lang, hindi man ako nag-shirt. Sukat mo nga. Tanggalin mo may yung zipper damit o may mo. zipper yan. May zipper yan eh. Ay, sir, di ko natanggalin yung damit. Hindi mo nga maaano yan pagka ano kasi nga mapifit. May kausap ka pala eh. Kunwari ka pa eh, humuhubad ka naman sa harapan niya. Oh, God. Laki ng dede mo. Oo, sabi sa'yo. Ano ba yan? Sa'yo lang ba yan, Dede na yan? O ba yung oo? Walang dumiti dyan. Kasi laki na ng ulo. Bakit yung anak mo hindi dumili sa'yo? Tatlo, wala. Kahit isa. Sa likod to. Oo, Oo. sa likod ang zipper. Zipper. May sinturon pa yan. Tapos ang sinelas. Ewan ko. Bilhan kayo dyan yan. Baka bilang kayo ni, ano, Ni mama. ni Mama. Kami, binila na kami ni Timay. Nag-order na si Timay ng ano kahapon. Laki nga ng dede mo, dahil. Pwede lang sa akin ng ano. Ako malaki rin ang dede ko, pero mas malaki sa'yo. Sana, mangingi ka nga din ng konti, dahil. Parang ano nito. Maliit sa kanya. Hindi kasi sa Hindi, kanya. ayos lang. Ayoko naman ng... Hindi, ayos lang. Di, mas malaki pa ako sa kanya kasi ito sa akin, sikip na sikip to eh. Sa'yo? Oo. Oh, Kasi nga, yan sana kukunin namin. Kaso nga lang, puro medium Oh, nga. ayan na. Nagdakot talaga. maglagay ka pa ng ano, maglagay ka pa ng centuron. Sentaro? Nasa na sentaro? Ayun doon? Oo. Isa lang ang sukat niyo. Oo, medium man to. In-order mo. Madumi. Aso madamot ba ang nag-ano niyan? Ito? Ay, Yung hindi. uniform Yung, niya. hindi. Ito Ito bang, ba? Sarang madumi. itong damit si Pangulo. Sarang. Hindi, Sarang. Sara. Nag-order. Nag-order. Pero yung sa amin, kulay. Ano ba yung kulay sa atin, Day? Anong kulay Parang sa inyo? peach. Ano ba yun? Oh, maganda yung kulay peach. Tapos may bulaklak Puti, dito. puti ka mo. May bulaklak dito. Ganda naman ah. Ano ka na lang ng ano. Mahaba naman, kahit ano ka dyan, Medyo ganun sa ano. Oo, magpa-order kayo. Sa Shein. Sa Haba Shein. naman ito. Okay lang. Mahaba din yung sa amin. Mahaba din yung sa amin, para din kaming ano no. Si Richie nga eh. Paputulan Hindi no. na nakita yun. Pero pag halimbawang inano yun ng may takong, Baka may- Tapos nakaganito. bakit magaganyan kayo? O, Puro babae naman. Kaya nga. Bakit hindi ba patanggal sa inyo yung taklob? Ayaw na nga. Ang pangit naman pag nakapormal tapos nakaganito. Bakit ako? Di na ako pinakaano dito. Kasi sila nakalabas na. Masyado kasing ano yung amo yung lalaki. Amo ko, strict ko na. Masyadong- Lumabas ako, wala akong Dapat yan sa inyo na yan. Pag ganyan formal, wala na kayong kaya ano. nga. Taklob. Babae naman. Yung mga nandoon. Puro babae man ang nandoon. Tama nung Yung, oh. Oo, doon, sa loob. Kasi nga, puro naman babae. Wala man lalaki doon. Sino man titingin sa inyo doon? Ayun. Ay, nasa na ito yung aking... tingnan mo. Lahat ganito style. Ay, Oo, dahil. kaya Ay, tatlo. natapakan mo dahil. Ating na may damit ko. Kayong tatlo, ganyan ang damit nyo. Mm-mm.
Kami nila Larissa, pare-parehas. Parehas kami doon sa kabilang bahay, tapos kami dalawa. Tapos yung darating na bagong Darating na katulong. Oo, uuwi na ako kapalit ko. Yung ano nila, Patulong nila mo. Kapalit ko nga. Yabang mo na ate man. Bakit? Uy, ka na. Uuwi na ako, tanong ka rin sa ikidayan. Ano day? labas sa ilong. Mayabang. Hindi ah. Uy, ba din na nga. Bakit ako mag-ano? Ay, Uuwi na kalabas ako. ako nakaganto. Oo, sabihin mo, madam, Madam, ito na kamo, sinukat ko na. Kasi po doon, papasukatin sa inyo. Sige, sige, huwag mo lang hubadin. May baya ka? Wala. Ay, wala ka palang abaya eh. Wala. Itataas ko na lang. Ubarin mo na. Hindi, magano ka naman. Isususun ko na lang to. O sige. Tapos ipaw, susuotin ko na naman doon. Para Dali na. Itong, ano. Tapos pag pasok mo doon, sumayaw-sayaw ka kay mama. Oo, Mama, tatawa na naman yun. Digat nung sinukat ko yung damit na pinatahin ni Madam Besu. ano ba yung damit nyo doon kay Basma? Green. Ano, dress din siya? Dress din. Maganda. Oo. Patingin. May picture ka? Kami nga napapangitan sa damit namin kasi wala man kami magawa. Oo. Kung ako lang bibili, hindi ko bibili yun. Para kami doon mga mariklarang ano. May tao ba niya sa sala? Sinura. Selena. Sino ang Nora? Yung Murang laki. yung magkapatid. Nora ang laki. Oo. May bisita ba kayo ngayon? Eh, wala na. Umalis na. Yung kinasal ba yun? Sino? Yung anak ng amo nyo? Hindi ko alam. Hindi. Malaking lalaki. Kinasal tapos hindi mo alam. Sino? Malaking lalaki siya. Tapos yung babae may taling dito. Dito. Anak ninong. Awan ko kung kaninong anak yun. Ito yan, oh. Damit na yan. Dress. Asa, wala kang whole body? Nandun, wala. Maganda, Ando sa isang maganda. picture. Maganda, may Maganda. Uy, maganda talaga. Iningata, habi nga ni Madam Souvenir ko daw pag uwi ng Pilipinas. Oh, Madam. Ganda nito. Kasi ano. Ang ganda nito. Ano nga sequence. Maganda tapos ano pa siya, bishop ano? Oo. Ang ganda ng ano. Ganda ng damit ah. Kaya nga pinahubad nila, Madam, yung tundok namin yung nandun sa loob. Maganda. Kasi pag ganun na okasyon, puro babae. Puro babae Okay lang. naman nandun. Paglabas ninyo, yun, pwede na suotin nyo ulit. Maganda. Sabi ko nga, pupunta si Mama sa kasal. Ano ba yung suotin namin? Sabi ko, wag na ka-uniform, di na lang ako sa tama. Hindi naman papayag. Sabi ko na nga, kasi baka di malabis na kami naman. Okay na muna kasusun pa yan. Suso lang talaga malaki sa akin tingnan. Hirap ng baby. Hirap ko ako sa baby ko. Pag naghanap ko ng bra. Oo. Kailangan ko magkulay. Tinapin mo yung puti yung buhok ko. Ano size ba ng bra mo? Naglalaba. 42, 43. Laki talaga. Dito, sa likod siya. Tapos yung cup niya. Yung cup nga. Ano ko parang si? Si Kapsi na yan. Kapsi? Oo, kasi tapos Oo. 42 pa. Ito Ito Malaki sa talaga ano, ang sa size. Pinas ko pa to noon. Kaya nga, malaki talaga ang size ng 42. Kahit A pa yan. Kaya Reza ng bra. Ako na, hindi na ako. Baka sabihin mo. Tataas ko na lang yung sa aya ko. Oo. Ang laki yan. Laki ng dinadala mo na yan. Diba? Yan ang asset ko. Asset mo ba yan? Oo. Pwede. Pwede. O saan ka pa dadaan? Pwede ka naman dumaan dito. Mag-ikot ka pa doon. Nasa bulsa kita. Sabi mo, sinukat ko na kamo doon, madam. Kasi Papasukat din naman niya sa akin. Tapos sumayaw-sayaw ka na ng tinikling. Ito na kamo. Maganda ba? Tapos nagtutulak ng Arabiya. Hindi si Maria naman lagi. oo, yung maliit lang naman ang laging nagtutulak ko. Pero tatlo kami ngayon sa kwarto ni Mama. Bakit? Ang mga gamit namin, bigat. Mayroon yung kwarto doon sa baba. Oh. Pinalinis yun. Oh. Lahat ng gamit namin nasa baba. Pero hindi kami pwedeng matulog sa gabi. Nandun kami lahat sa kwarto ni Mama. Bakit? Ewan ko. Sino natutulog doon sa taas sa kwarto? Si Muhammad, inaano nga, nero-renovate. Renovate. Kasi di ba nag-asawa na si Abdurrahman. Oh, naglinis ako sa bahay noon. Ang ganda ng bahay niya. Simple lang pero
pagpasok mo sa loob, hanggang tuwan, ganda. Maganda yung asawa. Ha? Mukhang kaandin yung biyanan niya. Kamag-anak. Anda. Hindi. Ibig sabihin ba kamag-anak nila? Kadugo? Hindi, kabarkada ng kabarkadahan din. Ah, di. Kapatid ng mga kaibigan mo. Eh, kung kasing ugali ng amo nyo, di. Ano? Kita mo ang katawan ko, parang naghari, linis dito. May katulong na? Wala, Bakit? hindi daw kukuha yun. Pag daw nanganak ko, ang katawan para naghari, sasabihin ko, pagka ganun, dagdagan nila ang sahod ko. Oo. Kapagod na ako dito, tapos, kita mo pag nilalis ako lang doon. Hindi dapat no, bibigyan ka kasi ano Dapat yun yung may-ari ng bahay na nililinisan, bigyan ka naman. Hindi ka kausapin ko kasi. Wala na akong kausap. Sabi ko nga, pagka lagi akong nakaparot pa rito, ay hindi na ako papayag. Oo, pero kinausap ako ng 5 taong daw ako bago umuwi. Sino sabi? Aba, Bakit? sabi ko kanina. Bakit Aba, 5 uuwi taon na ako. ba ang kontrata ngayon? Sabi ko, Dalawang taon. uuwi ako. 2 taon lang ka mo kontrata. Sabi ko, tapos ang kontrata ko, uwi ako. Sabi ko, ganun. Dahil digat ang sweldo namin ay nasa ATM na. ATM na kami. Hindi maganda. Si Ross, ATM na din yun. ATM, pero kukunin mo din, tapos ikaw din magsisim sa Pilipinas, parang tungi. Dubli-dubli pagod. Ano kukunin mo din? Biga, sinisim nila sa ATM, sahod, Oo. hindi mismo bibigay. Tapos, pupunta ka rin ng bangko, pipindutin mo din. Tapos, ikaw din maghuhulog sa Pilipinas. Ay, bakit hindi ka nag-download ng STC? Magano kay STC? Pwede nga yun, mas kakaunti pati ang bawas sa STC, ano? Pareho Pwede, lang. Pares Pareho lang. lang. Pero, Pero mas pwede maganda nga kasi, mag-Gcash hindi ka, na lang. sa STC Bank, pwede ka na mag-send ng direct sa Gcash sa Kaya Pilipinas. Pwede ka mag-send mismo doon Ay, sa hindi. Western Kabila. Union. Kaya nga, yung kagaya ng kay Jay, ano? Hindi ka na mag-ano. Magpa-download pala ako sa iyo, gawa ng may Gcash naman yung anak ko eh. Kaya nga, tapos pag walang pera yung anak ko, disin lang ako ng sin. Yun ang ang Okay sahod muna ako, baka ang sahod ko sabihin sa na STC Bank na. Nawala na ako. Sabihin ni Timay, nasa na yung kumuha ng damit? Sige na. Inihintay ka na. Ang laki ng dede. Oo. Marcos talaga ba? Tapos pagkataas niya ng kamay talaga, umaano pa yung bra. Ang laki ng dede. Patago-tago pa eh. Parang kala mo eh. Tingnan mo na sinabi ko na tago-tago ka pa. Pinakikita mo naman yan dyan. Di ba? What is that, mother-in-law? Ano daw? Sino mother-in-law? Sinong mother-in-law? Ano yun, katulong doon sa kabilang bahay? Sa nanay ng Wala na, Day? nanay ng amo namin. Tapos na, Day? Tapos na. Eh, yung isa, hindi natin alam. Bukas naman na yun. Tama na to. At magbigay na ako ng pagkain na tatay. Mag-ano na tayo. May bukas pa. Gagalawin ko na yung damit yung bukas. Yung mga ano, pang Sa daigdig. Butas na pala akong plastic. Nakailang oras na ako. Nakaisang oras na ako ano ba. Thank you sa inyo guys. Lagyan na lang ng pin. Saan ba ilalagay yan? ganito din. Oh, Din, oh. Ito ba makita? Oh, ganyan din, oh. tapos, oh, baka dito. Dito. Iniwan ko. Papak. Saan nila nilalagay yan? Hindi ko alam kung saan. Puti man ang binili niya, ano? Parang buntot man yan. Hindi. Dito ng dragon. Ano yun? Puti. Baka may paglalagyan pa siya yan.
Sabi nga, ito mo, bakit dalawang binili ni Tibre? White, ho? Ito, hantuman to, ah. Bili na si ano. Naantok na ako sa ano ba, sa puyong kagabi. Para magtungtimay nito. Ha? Pahamak ako sa timay. Ba't hindi na tayo sasama dapat eh. Di sana, umihilig na yung pet natin doon sa ganung oras. Kasi, sama-sama pa. You told me. Ang laki ng kanyang hinaharap. Ang laki talaga no. My gosh. My gosh. Parang kalahati lang yung akin, wala pa. Wala. Wala, day. Wala kalahati, no? Wala. Muntik na tayo, muntik. Muntik pa lang. Pasaksakan ko nga, ito ba? Ang laki talaga no. Pero ang hirap din pag ganun kalaki ba? Oh, tingnan mo, hirap siya magsuot ng damit. Mahirap magsuot ng damit ba? Medium lang siya pero Medyo tapos yung kanyang ano. yung joga niyang laki. Watermelon. Papaya. Watermelon. Papaya talaga, papaya. Sorry. Fruit salad. Gupit man to sa ano? Ang gupit man to sa... Ang pangit talaga nilang mamili ng damit. Maganda yung ano? Maganda yung pagkakulay ng Social. social. Pwede mo pang isuot yun sa Pinas. party. Ano siya yung may pagka blue, Parang royal green. blue green. Royal green. Royal green. Oo. Ay. Ang ganda. Pangulo ko niya. Hindi mo na maganda ba? Alam na sabihin kong pangit. Wala sabihin ko. Maganda pa yung binili mo kay Rick sa nung nakaraan. Mas maganda yung pangit yung ano niya. Formal. Kaya ang pangit ng damit. Kaso, wala na siyang magawa. Yan man ang pinili niya. Pilitan ko yun sa akin. Oh, dito oh. Di ba kaya ako nag-ano ng ano? Kasi, masikip ba yung akin dito? Hindi. Kasi, kung halimbawa, ano, lalagyan ko na lang ng ganyan ba dito? Yung pin. Hindi naman siya masigit dahil. Hindi masakit sa akin. Hindi. Kailangan mo lang talaga ng bodysuit. Sige ba, ang dami naman bodysuit. Dahil maliit ang katawan niya, dahil sa katawan ko. Yung suot niya nga kagabi ng bodysuit, luma ano yun eh. Oh. Maliit ang katawan ni Timay eh. Ang liit man dito niya, no? Ako malaki. Kaya hindi nga siya nagreklamo na sabi ko bumili ka ng ano eh. Kaya talaga magsasalamin na ako. Kasi, Nagutom ako na. mag-accept pa tayo. Ay, thank you guys. Kami ba nagdadaldal na lang ba? Nagliligpit-ligpit ako ng pagkain Naggilis ng ka pala? pamilya ko. Ha? Naginis ako. Hindi man, gilis ang ano. Ha? Nandiyan man sa ilalim. Dala ko sa... Asa? Tinago mo yung ano? May natira ka pa dito, oh. Karayom. Asa na yung karayom mo? Ay, ito na sa plastic. Magkuha ko kanin kasi. Mailagay na lang sa rep yung ano. Kasi, Ano matubat? May manok dito. yung galing doon sa ano, sa tira. May bawas, kinuha ko yung ano, tig-isa kako tayo. Kinuha ko yung isang peraso. Yung oras na, oy. Sabi ko, iinom ako ba? Okay. Naano talaga ako sa mata ko. Kailangan ko na talaga. Para sa lamin. I did.
Hi guys. I'm going to take a rice with me in my room because I'm kind of bit of hungry and I want to eat rice with sauteed garlic, sauteed cabbage with sardines. So, diba? May yogurt doon? Meron dong yogurt, dalawa. Uy, ano nalagay ko sa ano, rep? Oo. Isali mo sa isang maliit. Kaya, Laki yan. Vanessa de la Cruz. Hello, Vanessa. Hindi man ito mag-amay na. May tubig na. Welcome to Hindi, ayaw mo na nung gate. Ayoko. Bakit? Para hindi ko alam, para kung ano kung hindi ko alam kung ano kainin. Wala talaga ng SIM card. Ha? Pilipinas. SIM card sa Pilipinas. Laki ng droga talaga. Gulat ako. Ang laki-laki. Parang tuyo lang itong silo eh. Hindi na siya maano to. Hindi na fresh. Ibalik ka na ta. Oo. Ano yung kapabili kay Gibrel? Yogurt. Itlog. Gibrel, Mustard. Jib had a mustard, bet, sabadi, or toast? Nothing. Indomie. Indomie. Oh, labna.
Nandiyan na ta. Para malalaglag yung cellphone ko. Parang lukot naman na ako. Oh, diba? Malabo na talaga mata ko. Andun pala yung maganda. Saan? Tingnan mo ang damo ko. Ha? Dala-dalawa kumakagat sa akin, oh. Sa? Damo. Patay. Naka 1 hour ka na, Day. 1 hour and 16 minutes. Muna mga kalahating oras na paraan. Habang nagliligpit ako. Kailangan kong ano, Pitin ko sa kabilang ano. Yung kabilang kusina. Hello, Lulu. Yes. What do you mean? Gabriel. Okay. He needs to bring stuff to Madam Sarah. I send message to WhatsApp. WhatsApp working. Gabriel. Gabriel, WhatsApp, it's working. Okay, okay. Okay. Pagtahan.
Tapos, isain mo yung malagkit. Sabi ni Jeffrey sa akin, ايش هذا mustard. I said mustard. ايش هذا جميل اسوي سلطه ما في mustard مشكله. Mm. Tapos sabi niya, ايش هذا. Tapos inaano niya. Pinakita ko yung picture. Sabi ko, hada. Ah. Okay. Visit ka kamo, pinabibili ka kamo, di ka kamo bumili-bili tapos may nalalaman ka pa kamo ganyan. Pipili na yun kasi ano, iatid niya yung mga ano kay Pangulo. Sa ilalim ba? Ito pa. Hindi pa pala kung nagpunas dyan eh. Hindi ba ba? Hindi pa. Diyos mo. Nakita ko ba dyan yung... Yung basahan, hindi na napalitan. Si Timay hindi na mamimili ng basahan. Yung kwarto niya, puro basahan. Iba yung apakan niya. Iba yung apakan sa may inidoro. Magpabaho, huwag na. Huwag na. Hindi man marunong. Bukas na lang. Bukas na lang day. May bukas pa. Gutom lang to, gutom. Nagugutom na ako. Hi, Nay Bob. Bye-bye. Bye. Hi, tapos bye. Hi, bye. Ang ingay ko talaga. So, maano yung aking mata ba? Ika na. Bye. Bye, bye, bye. Wala na tong load. Saan na yung aking isang cellphone? Hey Baka guys, robot din. we need to go up na. Diba? Nagulat sa budi. Nagsalamin ako. Matatanda na daw mga katulong niya. Bye.